Happy holidays sa inyong lahat! Isang Italian soup recipe ang ibabahagi ko sa inyo sa araw na ito at ito ay nababagay sa maulan at malamig na panahon. Ito po ay Italian taste. Ang tawag po dito ay Minestrone Soup. Magkakahalong mga gulay. Maglagay ng kaunting olive oil na chinap-chop. Ito yung pinaka-bulang-lang nila dito. Minestrone soup. Sa Italiano, minestrone. Kamatis. Pinaghiwa-hiwang kamatis. Gagamit po ako ng frozen na gulay. Tulad nito po, gagamitin ko ay kalahati lang. Ayan. Dahil may mga gulay na hindi present sa refrigerator, so ang frozen vegetables o frozen minestrone na hindi pa luto ay advisable na magkaroon ng stock sa refrigerator. Tapos dadagdagan na lang ng gulay. Yan po. Ayan. Kalahati lang ang aking gagamitin. Tulad nitong courgettes o zucchini. Katulad nitong frozen legumes na niluto ko tapos nilagay ko sa fridge. Ito naman ay sadyang binili natin. Idagdag ko naman itong kaunting celery. Vegetable broth soup in a form of a cube na aking tinunaw. Ayan, ibubuhos ko na. Ayan, oh. Pagkatapos mamaya, saka lagyan ng kaunting asin kung kailangan pang lagyan ng asin. Okay, tingnan na natin. Pagkatapos ng 20 minutes, ayan na ang itsura niya. Yun nga pala pong mga legumes, yun po ay pre-cook na bago isinama dito. Okay, ilagay na natin sa plato. And here it is, the minestrone soup. You can add drops of extra virgin olive oil and sprinkle Parmesan cheese. And it's ready to be eaten. Enjoy! Thank you for watching.